points. Angelo Cornejo, our points leader for the stock under gold. Opo. Kailangan pala natin pag-uwin yung proven kasi merong golden boys na tatakbo sa proven. So after the golden boys, beginners production tayo ha. After the golden boys, na nasa starting gate now, yung beginners production ang susunod. So punta na ngayon sa waiting area. Bata pagsuha siguro. Ayan. Masarap kasi tatay.